Yan, ito lang naman yung ilalive natin eh. Paano ba tibaba? Kainan ba Yes. to? Mangga-mangga na green na pumunta ay galing sa Pilipinas. Si Mang Puti Abu Dhabi. Nalumon. With alamang. Ba't wala Ate, akong pala ka alam? man tayo kina Arvin. Happy Sunday everybody. Santol. It's weekend. Sunday? So how is your weekend? Magandang araw sa lahat. July 1 sa Para po tayo naroon. Sana lahat tayo nasa maayos, magandang kalagayan. Kain po tayo ng mangga mga kapatid. Mag-live lang po tayo habang kumakain ng mangga. Mangga with alamang na galing pa ng Pilipinas. So, salamat Ate Lorena sa pagdala ng bagoong. Akala ko ba mabaho yung bagoong? Ba't kaya nagbabagoong? Shout out sa 1 million viewers natin. Nag-imas. Yeah, shout out sa 1 million viewers natin. Yan. Sa kapis Oh, whoever you are. Yan, thank you. Jack na raman. Magbibingga. Thank you. Mr. Nature Painting 3762. Ayan, shout out po. Shout out po kuya, long time no see po. Kumusta na po? Thank you for watching. Halip po kuya, kain po tayo ng mangga. Galing pa po ng, saan galing to te? Pangasinan? Nueva Ecija. Galing pa to ng Nueva Ecija. Oh, salamat sa nagtanim. So alam ko hindi to tanim na Ate Lorena eh. Yes. Malamang tanim to ng kapitbahay. Oh, Dan Tamsak Ma'am Host. Thank you po. Thank you kuya. Kain po tayo ng mangga. Salamat sa iyong patamsak. Yes. Galing ito to, oh. Nag-aaral Sarap. na siya. Kaso nga lang hinog na siya. Siyempre nagbiyahe pa ilang oras. Ay na. Thank you. Kumusta na po kuya? Kumusta ang trabaho? Kumusta ang buhay-buhay natin dyan sa Saudi? Sa Saudi ka pa ba kuya? Saudi po ba? Sa Iraq yata yan eh. Dapat karne na. Thank you. Sarap. Ang gata mo, Balti. Oo. Al-Alya. Kumusta po ang buhay? I'm fine. Ayun, praise God. Yan na yung mga magandang balita na everyone is okay. Yan. Kasi as OFW kung okay tayo. I'm here. Nasa Pilipinas ka po kuya? Ano for good na po kuya? Or ano lang? Or tawag nito, bakasyon lang. Yo, enjoy ang bakasyon with fam. Shout out sa ating 7 million viewers. Thank you so much. Yes, paramdam po kayo dyan kung sino po kayo. You can comment down below from where you are watching. At least, yes, we can shout your name. Ito yung kanin mo kanina. Harap. Harap ng mangga at saka yung bagoong. Yan, 8 million in the house. Thank you so much. Magandang gabi, magandang araw. Saan po tayo naroon. Yan. So, ingat po tayo. And happy weekend. Ate, i-copy natin to. Magmanood kayo sa live sa YouTube, uy. YouTube? Oo. Ay, sa YouTube ka na. I'm not coming back. Okay. So, enjoy Philippines po, kuya. Buti pa kayo for good na. Sana all na lang. I have work. Okay. Praise God. Oo. Kung may trabaho sa Pilipinas, mas maigi talaga. At least kasama ang pamilya, di ba? Iba pa rin pagkasama ang pamilya. Oo. 10 million in the house. Mega love shout out. Hi, I have work here. Saan po kayo sa Pilipinas, kuya? Alright. Saan po kayo sa Pilipinas, kuya? Sa Pinas. It's night time na doon. Mabitin sila dito tayo. Arvin, Akala- mahala ka man pa'y adeng. Akala ko nasa ano, akala ko nasa South. Manggaman pa'y Habibi adeng. kami Thank you. Hakim. Ang hirap namang bigkasin mga pangpangalan. Habibi kami. Shout out po Mr. Habibi kami Hakim. I'm in Mindanao. Okay. Saan po sa Mindanao, kuya? Kasi may mga kasamahan din po kami dito sa church na taga dyan po sila sa Mindanao, bandang Saranga, Jensan, diba? Sina Ate Che? Mga bandang Jensan po sila. Pasensyaan nyo na yung mga buhok kasi bagong gising ba? Bagong bangon ba? Cagayan de Oro. Hello, Tay. Kumusta naman? Hindi naman po kayo naapektuhan doon sa nangyaring lindol? Diyan sa bandang bandang Davao. Davao del Sur ba yun? Yung ano dati? Wala akong sabi.
Pindaang mga jay, mangga ti ka mag-anak ay. Huwag ka kayo. Mm-mm. Huwag yan magmulang. 12 million in the house. Where is that, ma'am? The earthquake. Ah, sa bandang ano yun, di ba? Sa bandang Davao del Sur ata. Malayo kayo doon, kuya. Davao del Sur. Bandang Sarangani. Malayo kayo doon. Nung ano ba yun? Nung nakaraan, mga 2 weeks ago. Hindi 2 weeks? 1 week pa lang. Oh, 1 week pa lang. Oh, I think last week. Praise God, at least hindi kayo apektado ba? Far from us, ay, that's good. At least malayo kayo. 13 million in the house. Shout out po sa lahat. Kain po tayo ng mangga at bagoong. No, sana all may 13 million views. Kikita ka na dyan. Ma'am, kita lang 25 centavo Sumahot ka mo ito. sa YouTube. Oo. Nakaapat na ata. Sa 4K? YouTube. Nakaapat na beses na ata. Pero hindi ko naman araw-araw pag consistent ka lang. Yung mga iba araw-araw sila nagla-live. Araw-araw sila far from YouTube, us. Facebook. Sa YouTube. Sa YouTube, wala pa naman tayong kita sa Facebook. Kaya dito na lang tayo mag-live. At least may kita kahit sinti-sinti mo. Eh, yung bawat live mo ay makakita doon ka sila na. akong sabing marami pa. Ayan. Kita. Hintayin namin. Reflex na yung mga braso nating Wala na season noon. kailan ang balik ba ni Arben? Oh. Hindi, andito pa yan. Second week pa naman ng ano. Putulin mo muna ito sa pagkasang ko dito. Ilalagay ko pa nga. Tanggalin yung sa may attach niya doon, no? Sige, akin na. Tanggalin mo yung ano mo na. Gusto mo, hugasan ko? Akin na. Ayan, bumaba na tuloy yung ano, naamoy na nila yung amoy ng bagoong kaya na umalis na sila. Akong sabing marami. Ang daming pumunta kami sa lamay ng isang kaklase. Isang tatay ng kaklase. La! Nagadumang nga po sabing. Nagrag-rag. Di ba kasi, di ba rin, kahanda pang pansinan na? Pagbutan ka, bigyan mo. 3 million Baka in the malagaw. house. Ayan, thank you for staying. Adayo kayo. Salamat. Ate Teresa, Cagayan man sila. Cagayan Suda. Cagayan Ate, Si ate, sino bang taga Cagayan dito? Hando ko ma, Ay, thank you. ito nagpa-Manila no magnat aglogan ti Florida or ano. Bitin tiso tayo. As Hindi ka nakain ito? a small content creator. Shout out po, small content creator. Shout out. How are you, my friend? Anong mali? Where are you from? Oh, so Yes. natin din. Doon. Bawasan natin yung tinta mo. So, nabitin po yung mangga. Another chicharon. Ay, huwag mo. Ayan, huwag mo. Kasi syempre may mga ano tayo na ano, baboy yan. Oo. A small content creator. From where are you from? Ano? Tama ba yung English ko? Bagoong, tapos chicharon? Try mo. Baka maya. Huwag yung mga kanin. Buti kasi nga business na. Madi maperdi. Kasi doon sa Griglan. Ambitious. Di ba nagbuwak? Ayan. Bitin po yung mangga. Namati mo. As you can see, oh, simot yung bunot. Hello? Simot yung bunot. Pantaw mo yan. Simot yung bunot ng mangga, oh. Kaya chicharon na lang daw. 47. 47. Ang? Anak ka? Menopause. 47? Malapit na pala ako mag-menopause. Kanya-kanya namang ano yun. Oh, di hindi ba? pare-parehas. Depende sa Wala, katawan. maalat. Na? Yung galing sa bote. Sarap ko. Yung Gamot. yung kay Gary Marie. Check ko yun sa bago. Dakpay ng marot na tinapagad. Yung nasa marit na ka. Yun, naka 9:56 minutes na po tayo sa live tayo. Tagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-live dito sa YouTube. Yung mga kasama natin, magmukbang, mga halatang Gutom. Gutom.
Nagutom daw silang nag-practice. Sino na-promote na president? Wala pa. Wala pa. Kasi hindi complete. PRO. Oh. Mhm. Maganda si Mariel ang PRO. Mm. Si Mariel? Ang director si Jonas. Your life. Master iso na. Kapag kukuha pala Yan, salamat sa nag-stay na 1 million viewers natin dyan. Thank you. O, paabutin ko lang tong live ko ng mga 15 minutes. Then we will end it. Para kikita kami ng 1 million. Oo. Para kikita din kami ng 1 million. Dapat ng timer pa. Hindi, ma'am. At pag live naman, wala namang ano. Wala. Ano namang ilalive ko ng 1 oras. Kung sakal, magdadaldal lang din ako dito. bilang Taga saan ka po as small content creator? Taga saan po tayo, kapatid? nakapublish ka. Hindi ako nagbuya nga mo may public. Di si Kala, sarili mo lang din nanonood. Pag nauwi ka naman natin siya, anong dadalhin mo? Si Biko, yung mayor. Ano? Si Biko. Anong si Biko? Matalino si Sean, no? May nulal dito. Matalino siya. Ayun, tumaas ulit yung ating viewer, 10 million. Ang uwi, marami siyang Thank you. pusi nga mais, Oo. ladies. Yung mga exotic food. Dadalhin niya. Siyempre. Ulam na lang, buhatin yung lupa ba? Yung mga padala sa akin eh. O, ayan. Ano kinang ibag ko? Si Maylin. Di ba niya kinuha? Sa Tinansi. Yung hand carry ko. Si Nel, ano pinadala ni Nel? Wala naman siyang pinadala. Kumusta po ang ating weekend, mga Meron kapamilya? silang padala. How's our weekend? Bagoong. Pare-parehas ba yun yung bagoong na ano kaya? Isang buti lang inano ko, Sa binipagsis din. kumanagdag pa kasi yung paalak ni, Te. native nga manok, longganisa, Oh, yung vegan longganisa, masarap. rambutan, Yung original. kanaba. Wala kayong wipes dyan? Wala akong mag-wipes ng kamay. Ito. Agpawit ko magawa Sa bag. bigay ipagkuti ko edi kaso late naman na di pa naman Nasa ang bag, kainin. hindi Ang umano. paabot nga, paabot nga ba? Ano? Yung ano? Ito yun, doon nga Thank doon. you. Maubos na yan, Annex. Mga tuyo, maubos na yan. Kabilis na ubos ang tuyo. Oo. Nung nasa bahay, lutuin ko din pag-alis ng mga amo. Meron pa doon. Dapat ta. Kanino? Kaya po ka ni Pastor. Kandi, Ay, oo nga po yan pala. doon. Lang tuyo na naman. Kainin Kaya- natin mamayang ngayong gabi. Magulay na lang. Kamatis. Pwede sa bagay, pwede rin naman. At gumatang kayo manang. Okay. Iluto nyo na nadata-data. 5 million in the house. Shout out, shout out. Ano ba tanong? Yan. Kumusta po? Pareya. Kumusta po ang bawat isa? Hindi tayo pala brow damarama. Mag-ano na lang tayo? Tama, hindi. Parang inabraw lang ba? Gulay-gulay, dinengdeng ano lang. Naglalaok nga bulbulong. Tapos lagyan na natin ng... Siya kagabrawak ng kungkon sa nulo. Uy, Mas tapos lang dagdagang gusto, tikuli, Kasi kulitis. Ara mga dry. Hmm.
Tapos Wala may ka kulitis. Ikaw nagtawag sa akin? Kailan? Hindi na umaga pa yan ata eh. Mm, Yan, yun, sus. yung ano. 6 million, good evening. Salamat po sa 2 tamsak. Ayan, baka naman sa mga 6 million dyan. Patamsak naman po. Mag-ano na lang tayo. Parang, uwi din ako mga 9 siguro. 9. Di ba may Zoom kayo? Wala kaming Zoom ngayon kasi ano, may online kami, ay may live kami mamaya sa ano. Ayoko na. Eh, may 2 tayong thumbs up. Asan na yung pakiabot-abot yung wives ba? Yung wives. Ayun pala wives, di ba yan? Ay, hindi ba? Yung wives dyan, tama. Wala nga akong Diyan o sa Andyan nga likod doon sa ko. bag ni ano, ate. Ayan, naka 16 minutes to tayo. Tingnan mo natin. Wipes! Ay, nako. Wipes ba yan? Pwede kung gusto mo. Wipes. Wipes nga eh. Wipes ang Masuk ka na din. hinihingi. Thank you so much sa mga nanood ng ating live. Ayan. So, naka 16 minutes na tayo. So, I will end na this po. May biglang may 7, ano tayo? May 7 viewers tayo. Hindi naman nagpaparamdam. Yung mga pasilip-silip dyan. Thank you. Please, palike naman. Pasulpot-sulpot lang naman yung ating mga viewers. Dalawa ba mata nyo? Mm-mm. Mga pasilip-silip? Oh, yeah nga eh. Thank you so much for watching. Thank you for the love and support. So, wherever you are. Inubulit ako. Yes. God bless po. Stay safe. Lagi-lagi. Bye-bye po. And God bless sa lahat. And happy weekend. Philippines. Philippines. Yes, I am from Philippines. Team, ano ba to? Ang hirap naman mga basahin yung mga pangalan nila. Tamiralyukan. Tamiralyukan 27. Shout out kapatid. I'm from Turkey. Thank you so much for watching. Buong mundo pala yan? Thank you. Turkey. Yeah, how's everything over there in Turkey, my friend? Nagbablog din dito. Hindi, tawaga yun. Yan. So, no, I don't speak Turkish. I only speak Filipino and English. A little bit of English. Not fluent anyway. I don't know Turkey and I have never been there. So, hello. So, how do you say hello in Turkish language? Ayan yung How do you say hello or hi in your language then? Or same hello. So how about good morning or good day? How do you say that in your language? Good morning or good day? Marhaba. Turkish? Marhaba. Marhaba, Arabic man. Sige, Oh. sige. Marhaba. Hello. Kasi na-Arabic man. It's the same? Same in English? Good morning? Hindi. Marhaba. Hello. Hi, hello. Kaya nga. Dito, Arabic. Marhaba. It's the same? It's the same in English? Have a nice day. Thank you. You too. Have a nice day. Dito na ako. Have a nice day. Take care. Yan. So, bye-bye na. I will end now this live. Thank you so much for watching. Ba't hindi pa nag-end?